Project Era. Katuwang sa pagbasa. Maranyadong mga aki, ako si Teacher Ness. Makakaiba nitong ganal daw para adalan ang letrang K. Aadalan ta ang itsura, tanong, pagsurat ka letrang K. Madyana, kita magbasa, kita magbasa, kita magbasa. Madyana, kita magbasa, makakaroon kita. Adalan ta ang letrang K, letrang K, letrang K. Adalan ta ang letrang K, madyabasa kita. Ang letrang K. Mauran na naman. Pag mauran, ano ang sinusulot ka ng aki para dahil mabasa? Kung ang simbag mo kapote, tama kapo. Kapote. Ulit po ang mga litrato na nagpupuon sa letrang K. Kalayo, kasag, kuko, kamping, kalunggay, kabayo, kahon. Anong inod na tanong ang nadamog ito sa mga tataramon? Ang inod na tanong kan mga tataramon ay Otrunta po din 3 beses ang tanog kan letrang K. Otrunta naman po ang mga tataramon na nagpupuon sa letrang K. Kalayo. Kalayo. Kasag. Kasag. Kuko. Kuko. Kambing. Kabing. Kalunggay. Kulay. Kabayo. Kabayo. Kahon. Kahon. Uyan ang dakula sa kasagit na letrang K. Isurat ta ang letrang K. Pugnanta sa dakulang letrang K. Magguhit yung halabang linya pababa, pahuros na linya pawala, buon sa blue hanggang sa red, sa kapahuros na linyang patoo hanggang sa blue. Otro daw po, magguhit yung halabang linya pababa, pahuros na linya pawala, buon sa blue hanggang sa red, sa kapahuros na linya patoo hanggang sa blue. Isurat naman daw po ang salit na letrang K. Pareha sa dakula, magguhit ng halabang linya pababa, pahuros na linya pawala po sa red, sa kapahuros na linya patoo hanggang sa blue. Sabayan ta, magguhit ng halabang linya pababa, pahuros na linya pawala po sa red, sa kapahuros na linya patoo hanggang sa blue. Magma akong nagsabay ka mo magsurat. Ano nga ni po giraray ang tanog ng letrang K? Anong tanog ng K? Anong tanog ng K? Anong tanog, anong tanog, anong tanog ng K? Ang tanog ng letrang K. Purbaranta. Isurat din tama ang dakula sa kasagit na letrang K. Basahon ko po iraray, purbaranta. Isurat din tama ang dakula sa kasagit na letrang K. Ipahiling sa maestra kung tama na ang pagsurat mo ni letrang K. Mapaaram na ako